Minsan mga kaibigan ay marami tayong nadidiskubring mga nakakatuwang bagay. May mga aksidenteng nakakahukay ng kayamanan sa kanilang bakuran, mga lumang kagamitan at kung ano-ano pa. At yan din ang naranasan ni Erica Carner mula sa California nang may nadiskubre silang di kapanipaniwalang bagay sa kanilang nirenovate na bahay. Ano nga ba kaya ang bagay na ito? At syempre, ano ang kwento sa pinagmulan nito? Yan ang ating alamin dito lamang sa Maharlika TV. Kaya naman, simulan na natin. Isang umaga ay naisipan ni Erica na iparenovate ang kanyang bahay. Di nagtagal ay nakapagdesisyon kagad siya na paumpisahan na ang paggawa nito. Kaya naman ay kumuha siya ng iilang mga tao para simulan ang trabaho. Habang abala ang ibang mga gumagawa sa paghuhukay ng kanilang konkretong sahig, nagulat at biglang napatigil ang mga ito sa pagtatrabaho nang may nadiskubre silang maliit na kabaong. Ang kabaong na ito ay gawa sa metal at salamin at sa loob ng nasabing kabaong ay may laman na katawan ng isang sanggol na sinasabing perfectly preserved o naipreserba ng maayos dahil kung titignan mo ang sanggol sa loob ng kabaong ay nananatili pa ring nakaintak ang balat at mga kuko nito. At maging ang kanyang kulot na buhok ay hindi man lang naagnas at makikita mo rin maging ang mga bulaklak ng rosas na hawak-hawak niya na bagamat ito'y natuyo na pero hindi pa rin nasisira. Sa umpisa ay laking gulat ng may-ari ng bahay at pati na rin ang mga taong naghukay dahil sa kanilang nadiskubre. Simula kasi nang tumira si Erica sa bahay na iyon ay di niya alam na may batang nakalibing sa kanyang tahanan. Samantala ang kanilang natuklasan na iyon ay parang apoy na mabilis na kumalat sa buong bayan hanggang sa umabot ang balita sa isang non-profit organization na Garden of Innocence na siyang pumunta sa bahay ni Carner para bigyan ng maayos na libing ang nahukay na sanggol. At hindi lang maayos na libingan ang ibinigay ng organisasyon dahil inalam din nila ang pagkakakilanlan ng bata. Ilang linggo pa ang lumipas ay hindi pa rin nalaman kung sino ba talaga ang misteryosong sanggol. Kaya minabuti muna nila na pangalanan itong Miranda. Ang istorya ng nakaraan ay siya talagang maging sagot sa malaking katanungan tungkol sa misteryosong bata. Dahil pagkatapos ng halos isang taong pagsusuri sa mga lumang records, napag-alaman na ang misteryosong sanggol ay si Edith Howard Koch, ang pangalawang anak ni Jorito Nelson at Edith Scopy Koch. Namatay siya noong October 13, 1876 dahil sa severe undernourishment o labis na kakulangan sa nutrisyon na naging dahilan din ng pagdapo ng iba pang mga sakit. 2 taon pa lang siya noon pero magdadalawang buwan na lang bago sana ang kanyang ika-3 taong kaarawan. Sa kanyang pagkamatay, inilibing siya ng kanyang pamilya sa isang sementeryo sa Yerba Buena noong October 15, 1876. Pero kung magkagayon, bakit nasa bahay ni Erica ang kanyang yumaong katawan? Narito ang kasagutan mga kaibigan. Noong kasing nakalipas na mga panahon, ang lupa na tinitirikan ng bahay ni Erica ay ang Old Fellow Cemetery ng Yerba Buena na kung saan doon talaga nakalibing ang sanggol. Noong mga unang bahagi ng 1900s, ang sementeryo ay dinimolish at ang libu-libong mga katawan doon ay inilipat sa ibang lugar na ngayon ay ang Green Lawn Memorial Park. At sa paglilipat na iyon ay hindi nakita ang kabaong ni Edith kaya hindi ito naisama sa paglilipat at yan ang naging dahilan kung bakit natagpuan ang kabaong ng yumaong sanggol sa bahay mismo ni Erica. Ikaw kaibigan, may kakaiba ka rin bang natagpuan o natuklasan sa bahay mo? Share mo naman yan, i-comment mo lang sa ating comment section sa ibaba. Magandang araw mga kaibigan, ito ang Maharlika TV at kung nagustuhan mo ang video na ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming salamat mga kaibigan hanggang sa susunod pa nating mga video.